ikaw, ano at saan nga bang perfect dinner place para sa'yo? Sa akin, simple lang naman. Yung nare-relax ako, tapos may entertainment value, at saka may kinakain syempre. Kasi nga dinner eh. Hindi naman kailangan na masarap, sosyalan at instagrammable yung pagkain ko, as long as nutritious, healthy and nutritious, okay na po sa akin yun. What I mean po sa entertainment value, may ibon po na lumilipad-lipad dyan, merong ducks at swans na lumalangoy-langoy dyan sa front, may mga taong nagbo-boating, minsan may boat dumadaan, may mga eroplanong dumadaan din, at saka iba't ibang form ng clouds. Yung malawak po yung nakikita ko, hindi lang po yun, umaawit yung mga ibon, lalo na yung entertainment value 100%. Relaxing part, yung hampas po ng tubig, yung hangin, natural na hangin, nalalanghap mo, tapos yung pag-sway ng mga dahon na hinahampas-hampas ng hangin, sobrang relaxing. Hindi mo yun mababayaran, yung mga pinagsasabi ko, hindi mo yun makikita at mababayaran. Mo makikita sa sosyalang restaurant at hindi yun nababayaran kasi nature po yun eh. Ang nagbigay, hindi po man-made. Kaya yun po yung perfect dinner place para sa akin. Saan po yun? Dito. Yan. Ito, simple lang naman. Dito lang naman po. Kaya dito ako kakain ngayon. As sinabi ko nga, hindi kailangan na maging sosyalan yung food. Kung kaya, yung kakainin ko po ay bread lang naman po, isda at saka tubig. Di po ganun kasosyalan. Pero tingnan mo naman yung place. So perfect. Meron po akong more than 10 pieces bread dito. Kung kaya unlimited bread po yung dinner ko. Kasi kakagaling ko lang po ng Norwegian. Nag-claim ng Too Good To Go pack. Meron akong ilang 0.5 ml water. Nagdala din ako ng alcohol, syempre. Ano ba yan? Paper. At saka wet wipes. Nagdala din ako ng wet wipes. At saka isang isda kasi source of protein. Yan po. Yun po yung dinner ko. Sobrang simple po pero perfect na sa akin yan. Yan po, maingay. Meron po aeroplano. May aeroplano pong dumaan. Ito po na place na to, malapit po to sa airport. Tapos ang bandang place na to kung saan ako kumakain, part pa to ng hospital. Kaya ganun. Kung hindi po aeroplano, pag may emergency, maririnig mo po helicopter. Kasi yung emergency dito, helicopter sinasakyan. Yung ambulance.
Medyo malayo pa po yung dagat dito sa place ko. Pero at least po may river na pwede kong puntahan. Yan, madami pong makikita dito habang kumakain. May mga birds na lumilipad-lipad. May boat na dumadaan. Sobrang relaxing po. Tapos dito sa paligid ko, nature na nature. Kaya perfect place po talaga. Makikita mong may bebe dyan sa front na lumalangoy. Yung ganyan. Hindi lang bebe, pati wild birds, swans. Itong bread po na ubos ko. Malaki po kasi yung fish. So mamaya, pag uwi ko, gagawa na lang ako ng fruit shake. Combination ng iba't ibang fruits. Nilalagyan ko ng spinach. Yun na yun. Part 2 ng dinner. Kasi ngayon lang carbohydrate plus protein yung kinain ko. Mamaya naman yung other nutrients na need ng katawan. Part 2. Pero hindi ko na po i-record. Hello, duck. How are you, duck? Sobrang busog ko po. Nabusog yung tiyan ko. At saka, na-relax ako. Sobrang relaxing po kasi yung punin ng mga ibon, yung fresh air, tsaka yung hampas ng tubig. Nakaka-relax. Sobrang ingay ng mga ibon. Maingay. Nag-uusap.